So, mag-prepare tayo sa mga lulutuin kasi bukas may mga bisita tayo. So, ito na yun guys, yung pork. Wala po si Indemirian dito sa mood dahil po si Dudong Tami, binili na niya ito and then lumabas na naman siya ngayong araw, nagbili na naman siya ng isa. Kasi sabi niya sa akin, dalawa daw yung lulutuin na ganitong pork. At plus magluluto pa ako ng chicken picada, di ba nakikita niyo yun? Grabe talaga sabi ko, Dong, anong akala mo sa mga bisita mo, Dong? Grabe, alam mo naman sila na hindi talaga mahilig kumain ng marami kapag dinner time kasi nga ang dami mong siniserve bago mag-dinner. So, kaya ang mukha ni Inday Milan dito, hindi talaga ma-describe, guys. Nagalit ka na ba na wala kang magawa kasi yun yung ginawa niya. Pero sabi ko sa kanya, ay kung magluto ka ng ganyang dalawa, edi ikaw na dong lahat. Ayaw ko nang gumawa ng ibang recipe or ibang chicken pikada na yan. At yun na guys, buti na lang pumayag siya, no? So kaya ako dito, wala talaga ako guys, yung parang mood ko ba, parang apektado na si mister. So kaya naglambing-lambing siya, no? Kasi si Indemiran hindi makaya ang attitude. Sabi ko, minupusan na ito dong, so magdandahan ka kasi talagang lalagpot ka ngayon. I think you need more sauce, Han. Why you It put will only need more very sauce little? because it's gonna need So, more gumawa siya ng pasta. No, iwan ko na lang. Pero gusto man kasi niya, napagod na ata talaga ito sa mga niluluto ko. So, kaya yun gusto niya ng pasta. So, sabi niya, wala man tayong pasta-pasta. Hindi, gagawa na lang daw siya. O, di ba ako dito, tulong-tulong ng tindi merian. Oy. Pero, ano pa ito, guys, may attitude pa konti. O, di ba? Ma-attitude talaga man ako. Ay, aminado naman ako. Pati si Tami, alam niya yung mga attitude natin. Pero, kaya naman ni Mister yung power ko, no? Kinaya naman niya lahat. Ang na-appreciate lang talaga ni Mister sa akin, yung kahit may ganito na akong mode, kailangan ko pa din tumulong. Hindi ko talaga siya pabayaan. Paminsan lang talaga pag sobra na, pag may dugo ako guys, wag na. Ayaw mo akong disturbuhin kasi talagang ay nako. Pero yun yung pinakaano niya sa akin na talaga kahit ganito ako, tutulungan ko pa rin siya guys kasi hindi ko kaya makita yung siyang mag ano dyan sa kusina kasi ako yung parang high blood sa mga pinagagawa niya. Anyway, siya yun gumawa dito ng ano, makain daw bago dinner. So, and then Miria naman ready na para sa ano guys. Ito na yon, hindi na to the other day. Ito na yung talagang actual na araw na yung papunta bisita dito. Gawa ako dito para sa salad na arugula. At ito na nga yun, hindi sila nagutom sa dinner. Hindi kumain ng marami dahil sa mga serve ni Mister. At ito na yung pork, no? Grabe, 8 hours yan nasa oven. Imposible talagang hindi yan maluto. Guys, 8 hours guys. Sobrang 8 hours pa nga yun, no? So, nag-prepare lang ako dito kasi para naman ready na yung ating table. Pagkatapos niyan, sabi ko kay Tami, I think okay na yung ating pork, no? Kasi atin na itong anuhin, ikakat ba? So, ako na yung mag-cut. Sabi ko sa kanya, ako na yung mag-cut dong. Ayaw pag-cut. Kaya kasi putol imong kamoto. Din, nagtawanan ng mga kapatid dito. So, yun na nga, no, hindi man nila nagalaw, guys, ang mga pagkain, guys. Kaya nagtawanan na lang kami sa lamesa, guys. Sabi ko, oy, tapos na kayo? Magdugang pa kayo kasi parang na ano ako dito, nagproblema kung paano ito kainin. So buti na lang guys, kahit maraming ano mga leftover, itong mga nasa bahay, mahilig din mag-sharon-sharon, no. Mga kahit ibang tao, mga Amerikano dito, mahilig din silang mag-sharon, hindi lang Pilipino eh. Kaya pag family talaga. So yun, pagkatapos guys, ito na nung mahirap sa mga may parte, yung hugas-hugas dito, hugas doon. So kailangan mo talagang maghugas. At buti na lang meron tayong dishwasher, pero yung mga malalaki hindi kailangan dishwasher, kailangan mo i-manual, o di ba? Kapagod pag ganito. Hi guys, kahapon nagbigay ng birthday gift yung kapatid ni Tami. Sabi ko sa kanya, please, wag ka nang magbigay ng gift. Na-appreciate ko yung tumawag ka, yung mag-text happy birthday. Kasi nga si Tami, sinabihan ko na wag nang magbigay ng gift, ganun. So, yaon. Anyway, so, i-open natin. Ito, I think siya yung gumawa nito. Oh, this is nice. Look, siya yung gumawa nito, guys. You can put ring or necklace sa bathroom or sa vanity mo. Look, this is nice. She made a lot of, mga ganito. As in, siya yung gumawa. Which is nice. I'll text her later. So, yun. Kasi kahapon, sobrang busy ko na talaga, no? Sobrang busy na kahapon. Hindi ko na talaga, what is this? Oh, it's so nice. Happy birthday. This bracelet stands for the tithe and loss in life. Well, it's a reminder that will be there for you. Oh, this is nice. She bought a bracelet for me. It's a fashion bracelet, guys. And I really appreciate it with the I like when she give kasi may mga word ba, no? So I really appreciate it. I really have to call her. Kasi kahapon
kahapon as in a busy, hugas dito, hugas doon. Nakalimutan ko nga itong i-open in front of her. So, she doesn't have to do this, guys. I don't understand. You see? Oh, what is this? What the heck is this? I think it's a candle. Candle holder. Ay, ay, ay. Oh. What is this? Solar. Outdoor solar lantern. Oh, nice. They can put this over there. It's a nice bracelet. Hindi kasi ako, mag-bracelet lang ako pag aalis. No? So, it's nice. Look. I'll text her. I will text her. Ito, lagyan ng ano. Maganda guys, marami siyang mga ginagawa, handmade. Meron siyang machine na taga-mold. O taga-ano, pero yun siya gumawa nito. Ang dami niyang ginawa actually, pinakita kahapon, dinala niya dito. Ilang araw na lang, iiwan ko na si Mister. No? Kailan kaya ako makabalik dito? Hi guys! So itanim natin itong binigay ni Mister sa atin. Dito natin siya itanim. Ito. Yun. Grabe kasi dito talaga. Puro ano ba? Mga bato-bato. So mahirap. Mahirap ang ano dito kasi puro bato. Maraming ano ba? Ugat. Oh, saan kaya ito galing, no? Look. Lagyan na natin ng lupa. Look. Kalya lili. Turuan ko ito guys kung paano ito tubigan. No, direct to the soil. You're under, honey. Oh. Make sure that you don't poke because make sure you don't poke yourself. That's it. And this one. Okay. That's good like that too. Okay. Okay, not so much. That's it. Alam nyo guys, nung last kong uwi last year, ang nangyari guys, nagdala ako ng $50, mostly $100 guys. So guys, pag natupi-tupi man yung dolyares guys sa Pilipinas, hindi ko alam kung bakit hindi man nila tatanggapin. Mayroon akong $50, nagtupi-tupi lang siya, parang old na ba, tinitingnan nila. Ay, pangit naman eh. Halo, uy. Pag sure, dolyares man yan. Bakit, ano man, kung may kaunting, hiwa doon. Ay, wag na kasi mahiwa. Hindi talaga guys. So kaya sabi ko kay Tami this time, walay cash, oy. Budget ang kwarta, i-budget. So sabi ko kay Tami, ayaw ko nang magdala ng cash kasi po sakit sa ulo. Yun. At kailangan kong ito lang yung bag na dadalhin ko guys. Ang ganda man guys, oy. Yung dalhin ko kasi andito na lahat, malagay ko ang Bible. The reason why ito yung binibili ko na malaki dahil po makalagay ako ng Biblia. Makalagay ko ng notebook, dito ko yung lista natin ng mga utang. Walang utang! Bawal utang! Diba? Nag-una-una na ako guys kasi bawal mag-utang. Wala na, ito yung ating ticket pa, Cebu. Nandito na. And then, Cebu to Davao. At ito naman, ticket natin pa. Dito natin ilagay. Ticket pa. Uwi. Diba? Ang daming dito chichiburichi.